Sa bawat araw ng ating buhay, may mga pagkakataong tayo ay nagkakamali, nadadapa at nakagagawa ng mga bagay na hindi nakalulugod sa Diyos. Minsan dahil sa ating kahinaan, emosyon o maling desisyon, nakakalimutan nating piliin ang tama at lumalayo tayo sa Kanyang kalooban. Ngunit sa kabila ng ating mga pagkukulang, hindi nagbabago ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Siya ay isang mapagmahal at mahabaging Ama na laging nagbibigay ng pagkakataon upang tayo ay magsisi, magbago at muling lumapit sa Kanya. Ang paghingi ng tawad ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang pagpapakita ng pagpapakumbaba at pagkilala na kailangan natin ng Diyos sa bawat bahagi ng ating buhay. Kaya sa sandaling ito, buksan natin ang ating puso at lumapit sa Panginoon ng may katapatan, sapagkat alam nating handa siyang makinig at magpatawad. Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng kalikuan. 1 John chapter 1 verse 9. Bago tayo magsimulang manalangin, sandali muna tayong manahimik at suriin ang ating puso. Alalahanin natin ang mga bagay na nagawa, nasabi o naisip natin na hindi naging kalugod-lugod sa Diyos. Hindi natin kailangang magtago sa Kanya sapagkat kilala niya tayo ng lubos at alam niya ang laman ng ating puso. Sa halip na manatili sa guilt, kahihiyan at panghihinayang, piliin nating lumapit sa Diyos ng may tunay na pagsisisi at pananampalataya. Humingi tayo ng tawad na hindi lamang sa pamamagitan ng ating mga salita, kundi maging sa pamamagitan ng pusong handang magbago at talikuran ang kasalanan. Ihanda natin ang ating puso upang tumanggap ng Kanyang awa, biyaya at panibagong pagkakataon. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Panginoon naming Diyos, buong pagpapakumbaba akong lumalapit sa iyo at inaamin ko ang aking mga pagkakamali at kasalanan. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong nagkasala ako sa isip, sa salita, sa gawa at maging sa mga pagkakataong alam kong dapat akong gumawa ng mabuti, ngunit pinili kong hindi ito gawin. Patawarin mo ako sa mga sandaling mas pinili kong sundin ang sarili kong kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong pinairal ko ang galit, inggit, pride, selos, pag-aalala at iba pang damdaming naglayo sa akin sa iyo. Panginoon, alam kong hindi ko kayang itago sa iyo ang anumang bagay, sapagkat nakikita mo ang aking puso at alam mo ang bawat bahagi ng aking buhay. Humihingi ako ng iyong awa at habag, at buong puso kong hinihiling na linisin mo ako mula sa lahat ng kasalanan at maling landas na aking tinatahak. Tulungan mo akong magkaroon ng tunay na pagsisisi at lakas ng loob na baguhin ang mga bagay na kailangan kong baguhin. Ama, salamat dahil ang iyong awa ay hindi nauubos at ang iyong pagmamahal ay hindi nagbabago. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nagkakamali, patuloy mo akong tinatawag na bumalik sa iyo. Tulungan mo akong huwag abusuhin ang iyong biyaya, kundi gamitin ang bawat pagkakataon upang maging mas mabuting anak mo.
Bigyan mo ako ng pusong marunong magpatawad sa iba tulad ng pagpapatawad mo sa akin. Turuan mo akong umiwas sa mga bagay na maaaring muling magdala sa akin sa kasalanan at bigyan mo ako ng karunungan upang makagawa ng mga desisyong na aayon sa iyong salita. Kapag ako ay natutuksong bumalik sa aking dating pagkakamali, ipaalala mo sa akin ang kabutihan at pagmamahal na iyong ipinakita sa aking buhay. Naway hindi lamang ako humingi ng tawad sa iyo, kundi tunay ding magbago, lumakad ng matuwid at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Panginoon, sa pagtatapos ng aking panalangin, muli kong ipinagpapasalamat ang iyong walang hanggang awa, pagpapatawad at biyaya. Salamat dahil sa pamamagitan mo ay maaari akong magsimulang muli, bumangon muli mula sa aking mga pagkakamali at magkaroon ng panibagong pag-asa. Naway manatili sa aking puso ang pagpapakumbaba at huwag kong kalimutan na ang bawat mabuting bagay sa aking buhay ay nagmumula sa iyo. Gabayan mo ako sa bawat araw upang mas maging malapit sa iyo at mas maging katulad ng taong nais mong maging ako. Kapag ako ay nadapa, tulungan mo akong bumangon. Kapag ako ay nagkamali, turuan mo akong matuto. At kapag ako ay naligaw, akayin mo akong muli pabalik sa iyong presensya. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Sapagkat naniniwala akong ang iyong biyaya ay sapat para sa akin. Salamat, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat hindi tayo hinuhusgahan ayon lamang sa ating mga pagkakamali, kundi patuloy niya tayong inaanyayahang bumalik sa kanyang presensya. Kung may bigat pa rin sa ating puso, ipagkatiwala natin ito sa Diyos at maniwala tayong tunay ang kanyang pagpapatawad kapag tayo ay taos-pusong nagsisisi. Huwag tayong hayaang ang ating nakaraan ang magdikta ng ating kinabukasan, sapagkat sa Diyos ay may bagong simula, bagong pag-asa at bagong pagkakataon. Lumakad tayo mula sa panalangin ito na may pusong madinis, isip na payapa, at pananampalatayang mas matatag. Naway ang biyaya ng Diyos ang patuloy na gumabay sa atin at ang kanyang presensya ang maging lakas natin sa bawat araw. Lahat ng ating pagkukulang, pagsisisi, pasasalamat at pag-asa ay ating ibinabalik sa Diyos, sapagkat siya ang pinagmumulan ng ating awa, kapatawaran at kaligtasan. Ama kong makapangyarihan at mapagmahal, sa sandaling ito, lumalapit ako sa iyo ng may kababaang loob. Wala akong maitatago sa iyo. Alam mo ang bawat isip ko, bawat salitang nasabi ko, bawat pagkakamaling nagawa ko. Kahit yaong mga pilit kong kinakalimutan, Panginoon, ako ay nagkukulang. Ako ay nagkakamali. May mga pagkakataon na nasaktan ko ang iba sa salita o sa gawa. May mga pagkakataon na mas pinili ko ang pride kaysa kababaang loob. May mga sandali na alam kong mali pero ginawa ko pa rin. At ngayon, inaamin ko sa iyo ang lahat. Patawarin mo ako, Ama. Kung ako man ay naging makasarili, patawarin mo ako. Kung ako man ay naging mapagmataas, patawarin mo ako. Kung ako man ay nakapagsalita ng hindi maganda, patawarin mo ako. Kung ako man ay nagkulang sa pagmamahal, patawarin mo ako.
Linisin mo ang aking puso. Hugasan mo ang aking konsensya. Alisin mo ang bigat na dala ko dahil sa aking mga kasalanan. Ayokong mabuhay ng may guilt. Ayokong mabuhay ng may takot na baka hindi mo ako tanggap. Alam kong ikaw ay Diyos ng awa at hindi ng pagkundina. Salamat, Panginoon, dahil ang iyong pag-ibig ay mas malaki kaysa sa aking pagkakamali. Ngunit Ama, hindi lang ako humihingi ng kapatawaran mula sa iyo. Humihingi rin ako ng lakas upang magpatawad. May mga taong nakasakit sa akin. May mga salitang bumitaw na tumagos sa aking puso. May mga sitwasyong iniwan akong may sugat. Minsan, pinipili kong magalit. Minsan, pinipili kong magtanim ng sama ng loob. Minsan, iniisip ko na karapatan kong hindi magpatawad. Pero ngayon, gusto kong palayain ang aking sarili. Panginoon, tulungan mo akong magpatawad. Hindi dahil tama ang ginawa nila, kundi dahil ayokong manatiling bihag ng galit. Pinapatawad ko sila. Pinapatawad ko ang mga taong hindi humingi ng tawad. Pinapatawad ko ang mga taong hindi umamin sa pagkakamali. Pinapatawad ko ang mga taong hindi man lang alam na nasaktan nila ako. Hindi ko hawak ang kanilang puso, pero hawak ko ang aking desisyon. At pinipili kong magpatawad. Ama, turuan mo rin akong patawarin ang aking sarili. May mga pagkakamali akong paulit-ulit kong binabalikan. May mga desisyong sana ay hindi ko ginawa. May mga pagkakataong sana ay naging mas matalino ako. Ngunit hindi ko na mababago ang nakaraan. Kaya ngayon, tinatanggap ko ang iyong biyaya. Hindi ako tinutukoy ng aking pagkakamali. Hindi ako kabiguan. Hindi ako walang pag-asa. Ako ay iyong anak, minamahal, tinatanggap, at binibigyan ng panibagong simula. Panginoon, palitan mo ang aking galit ng kapayapaan. Palitan mo ang aking guilt ng kalayaan. Palitan mo ang aking hiya ng pag-asa. Gusto kong mabuhay ng may bagaan ang puso. Gusto kong mabuhay ng walang tanikala ng nakaraan. Gusto kong maranasan ang kalayaan na dulot ng tunay na kapatawaran. Sa sandaling ito, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng sama ng loob. Ang mga luhang hindi ko maiyak, ang mga salitang hindi ko masabi, ang mga sugat na pilit kong tinatago. Pagalingin mo ako, Ama. Turuan mo akong magmahal muli. Turuan mo akong magtiwala muli. Turuan mo akong maging instrumento ng iyong kapayapaan. Kung may pagkakataon na kailangan kong humingi ng tawad sa iba, bigyan mo ako ng tapang. Kung may kailangan akong ayusin, bigyan mo ako ng kababaang loob. Ayokong maging alipin ng pride. Gusto kong maging malaya sa iyong pag-ibig. Salamat, Panginoon, dahil sa bawat paghingi ko ng tawad, may kasamang yakap. Sa bawat pag-amin ko ng pagkakamali, may kasamang biyaya. Sa bawat pagpapatawad ko sa iba, may kapalit na kapayapaan sa aking puso. Pinipili kong magsimula muli. Pinipili kong magmahal muli. Pinipili kong magpatawad dahil pinatawad mo ako. Sa pangalan ni Jesus na nagpakita ng tunay na kapatawaran. Amen. Ama kong Diyos,
Ngayon, hindi lang simpleng paghingi ng tawad ang dala ko sa iyo. Dala ko ang sugat na hindi agad gumagaling. Dala ko ang kirot na pilit kong nginingitian sa harap ng iba. Dala ko ang sakit na minsan ay tahimik pero malalim. Panginoon, may mga taong pinagkatiwalaan ko. May mga taong pinapasok ko sa aking buhay. May mga taong inakala kong hindi ako sasaktan, pero nasaktan ako. May mga pangakong hindi tinupad. May mga salitang binitawan na hindi na mababawi. May mga lihim na sinira ng tiwala. At hanggang ngayon, may bahagi ng puso ko na takot na magbukas muli. Ama, inaamin ko, masakit pa rin. May mga gabi na bumabalik ang alaala. May mga sandaling napapaisip ako kung bakit nangyari iyon. May mga pagkakataon na gusto kong itanong, bakit ako? Ano ang kulang sa akin? Pero sa harap mo ngayon, inilalapag ko ang lahat ng tanong. Hindi ko man maintindihan ang lahat. Nagtitiwala ako na naiintindihan mo ako. Panginoon, tulungan mo akong magpatawad sa mga taong nagtaksil sa akin. Hindi madali, hindi agad-agad, hindi isang beses lang. Minsan, kailangan ko itong gawin araw-araw. Kapag naalala ko ang sakit, pipiliin kong magpatawad muli. Kapag bumalik ang galit, pipiliin kong magpatawad muli. Kapag gusto kong gumanti, pipiliin kong magpatawad muli. Hindi dahil tama ang ginawa nila, kundi dahil ayokong manatiling bihag ng sakit. Ayokong ang nakaraan ang magdikta ng aking kinabukasan. Ayokong ang galit ang magkontrol ng aking puso. Panginoon, kung may bahagi sa akin na naging mapait, pagalingin mo iyon. Kung may bahagi sa akin na naging malamig dahil sa trauma, painitin mo muli ng iyong pag-ibig. Ayokong isara ang aking puso dahil lang sa isang karanasan. Tulungan mo akong magtiwala muli, hindi agad sa tao, kundi una sa iyo. Ikaw ang hindi nagtataksil, ikaw ang hindi bumibitaw, ikaw ang hindi nagsisinungaling. Kung ang aking tiwala sa tao ay nasira, ibalik mo muna ang aking tiwala sa iyo. Panginoon, minsan hindi ko masabi sa kanila kung gaano nila ako nasaktan. Minsan, hindi na posible ang pag-uusap. Minsan, wala na silang pakialam. Pero ikaw, Panginoon, nakikinig. Narinig mo ang bawat luha. Nakita mo ang bawat pag-iyak ko ng tahimik. Alam mo ang bawat panalangin na halos hindi ko masambit. At sa presensya mo, unti-unting gumagaan ang puso ko. Pinapatawad ko sila, Ama. Pinapatawad ko ang mga taong nagsinungaling. Pinapatawad ko ang mga taong nag-abandona. Pinapatawad ko ang mga taong pumili ng iba kaysa sa akin. Pinapatawad ko ang mga taong hindi nakita ang halaga ko. Hindi ko nakahayaang hawakan nila ang kapayapaan ko. Ngayon, ibinibigay ko sa iyo ang hustisya. Ikaw na ang bahala. Ikaw ang nakakaalam ng buong kwento. Hindi ko na kailangang ipaglaban ang aking sarili sa paraang puno ng galit. Ipaglalaban mo ako sa paraang puno ng katotohanan. Panginoon, turuan mo rin akong huwag gawing dahilan ng sakit para masakit din. Turuan mo rin akong huwag gawing dahilan ng sakit para makasakit din.
Huwag mo akong hayaang maging dahilan ng sugat ng iba dahil lang sa sugat ko. Gusto kong maging mas mabuti, hindi mas mapait. Gusto kong maging mas maunawain, hindi mas sarado. Gusto kong maging mas mapagmahal, hindi mas takot. Sa proseso ng pagpapatawad, turuan mo akong maging matatag. Hindi ibig sabihin ng pagpapatawad ay babalik ako sa parehong sitwasyon kung saan ako nasaktan. Bigyan mo ako ng karunungan kung paano magtakda ng tamang hangganan. Ang pagpapatawad ay kalayaan, hindi kahinaan. Ngayon, pinipili kong lumaya. Lumaya mula sa sama ng loob. Lumaya mula sa pagdadala ng bigat ng nakaraan. Lumaya mula sa tanong na bakit nangyari ito. Maaaring hindi ko makuha ang lahat ng sagot, pero sapat na ang malaman kung kasama kita. Habang tinatapos ko ang panalangin ito, ramdam ko ang unti-unting paghilom. Hindi pa perpekto, hindi pa kumpleto, pero nagsisimula na. At ang pagsisimula ay sapat na. Salamat Ama, dahil sa bawat sugat na dinadala ko sa iyo, hindi mo ito binabaliwala. Ginagawa mo itong patotoo ng iyong pagpapagaling. Sa pangalan ni Jesus na nagturo sa amin ng kapatawaran kahit sa gitna ng sakit. Amen. Ama kong Diyos, ngayon ay lumalapit ako sa iyo na dala ang mga sugat na hindi madaling aminin. Ang sugat na nagmula sa loob ng aking sariling tahanan, ang sakit na hindi galing sa estranghero, kundi sa mga taong pinakamalalapit sa akin. Panginoon, mas masakit kapag pamilya ang nakasakit. Mas mabigat kapag ang mga taong inaasahan kong magpoprotekta sa akin ang siyang naging dahilan ng pagluha ko. Mas mahirap magpatawad kapag ang sugat ay paulit-ulit na nararanasan. May mga salitang binitawan na hanggang ngayon ay bumabalik sa aking isipan. May mga pagkukumpara na nagparamdam sa akin na hindi ako sapat. May mga hindi pagkakaunawaan na hindi naayos. May mga pagkakataong hindi ako pinakinggan, hindi ako naintindihan, hindi ako naprotektahan. At sa kabila ng lahat, ako ay nananahimik. Ama, alam mo kung gaano kahirap aminin na may sama ako ng loob sa aking sariling pamilya. Minsan, nahihiya pa akong sabihin ito. Iniisip ko na baka ako ang mali. Baka ako ang sobrang sensitive. Baka ako ang hindi marunong umintindi. Pero ikaw ang nakakakita ng buong katotohanan. Hindi mo minamaliit ang sakit ko. Hindi mo ito tinatawag na drama. Hindi mo ito binabaliwala. Salamat Panginoon dahil sa iyo may lugar ang aking luha. Ngayon, inilalapag ko sa iyo ang lahat ng sama ng loob ko sa aking pamilya. May mga tampuhang hindi maayos, ang mga salitang hindi nasabi, ang mga pagkakataong pakiramdam ko ay mas pinipili ang iba kaysa sa akin. Ang mga desisyong ginawa nila na nakaapekto sa akin. Panginoon, hindi ko kayang dalhin ito mag-isa habang buhay. Tulungan mo akong magpatawad. Hindi ito madali. Hindi ito instant. Hindi ito isang panalangin lang. Pero ngayon, pinipili kong magsimula. Pinapatawad ko sila, Ama. Pinapatawad ko
ang mga magulang na nagkulang dahil sila man ay may sariling sugat. Pinapatawad ko ang mga kapatid na hindi nakaunawa sa akin. Pinapatawad ko ang mga kamag-anak na nakasakit sa salita o sa gawa. Hindi ko sinasabing tama ang lahat ng nangyari, pero pinipili kong hindi na ako magpakulong sa galit. Panginoon, kung may parte sa akin na patuloy na naghahanap ng validation mula sa kanila, pagalingin mo iyon. Kung may parte sa akin na takot pa ring hindi mahalin, yakapin mo ako. Ikaw ang Ama na hindi nagkukulang. Ikaw ang Ama na hindi nang iiwan. Ikaw ang Ama na hindi nagsasalita para makasakit. Kung may pagkukulang sa lupa, punan mo ito ng iyong presensya. At Ama, habang humihingi ako ng lakas na magpatawad sa pamilya, tinuturuan mo rin akong harapin ang isa pang mahirap na bagay, ang pagpapatawad sa aking sarili. May mga pagkakataon na ako rin ay nakasakit sa pamilya ko. May mga pagkakataon na ako rin ay nakapagsalita ng masakit. May mga pagkakataon na ako rin ay naging mapagmataas, naging malamig, naging mapanghusga. Patawarin mo ako. At turuan mo akong patawarin ang sarili ko. Minsan, mas mahirap patawarin ang sarili kaysa patawarin ang iba. Paulit-ulit kong iniisip ang aking pagkakamali. Paulit-ulit kong binabalikan ang sana at kung ganito lang sana ang ginawa ko. Pero hindi ko na mababago ang nakaraan. Ngayon, pinipili kong tanggapin ang iyong biyaya. Hindi ako perpekto, hindi ako laging tama, pero ako ay lumalago. Ako ay natututo. Ako ay nababago. Ako, hindi na ang dating ako. Salamat Ama, dahil ang iyong kapatawaran ay hindi limitado. Hindi ito nauubos, hindi ito nagtatampo. Kapag ako ay lumalapit sa iyo, hindi mo ako pinapaalalahanan ng aking kahapon. Pinapaalalahanan mo ako ng aking kinabukasan. Ngayon, ipinapahayag ko, hindi ako magiging mapait, hindi ako magiging bihag ng nakaraan, hindi ako magiging alipin ng galit. Pinipili kong maging instrumento ng kapayapaan sa aking pamilya, kahit hindi pa kami perpekto, kahit may mga sugat pa, kahit may mga bagay pang hindi napag-uusapan. Kung may dapat akong simulan, isang paghingi ng tawad, isang paglapit, isang pag-unawa. Bigyan mo ako ng tapang kung may dapat akong tanggapin, na hindi lahat ay maayos agad. Bigyan mo ako ng pasensya, Panginoon. Ayokong ipasa sa susunod na henerasyon ang mga sugat na hindi ko hinarap. Ayokong maging dahilan ng parehong sakit na nararanasan ko. Simulan mo sa akin ang paghilom. Simulan mo sa akin ang pagbabago. Simulan mo sa akin ang kultura ng pagpapatawad. Habang tinatapos ko ang panalangin ito, ini-imagine ko ang aking puso na unti-unting gumagaan. Ang bigat na dala ko sa loob ng maraming taon ay dahan-dahang ibinababa sa paanan mo. Hindi ko na ito babalikan. Pinipili kong lumaya, pinipili kong magmahal muli, pinipili kong magpatawad kahit mahirap. Dahil sa pagpapatawad, may kapayapaan. Sa kapayapaan, may kalayaan. Sa kalayaan, may bagong simula. Salamat Ama,
dahil hindi mo ako pinipilit, kundi tinuturuan mo akong ng may pagmamahal. Sa pangalan ni Jesus na nagpakita ng sukdulang kapatawaran kahit sa krus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang aking sarili. Panginoon, tulungan mo akong magpatawad. Hindi dahil tama ang ginawa nila, kundi dahil ayokong manatiling bihag ng galit. Pinapatawad ko sila. Pinapatawad ko ang mga taong hindi humingi ng tawad. Pinapatawad ko ang mga taong hindi umamin sa pagkakamali. Pinapatawad ko ang mga taong hindi man lang alam na nasaktan nila ako. Hindi ko hawak ang kanilang puso, pero hawak ko ang aking desisyon. At pinipili kong magpatawad. Ama, turuan mo rin akong patawarin ang aking sarili. May mga pagkakamali akong paulit-ulit kong binabalikan. May mga desisyong sana ay hindi ko ginawa. May mga pagkakataong sana ay naging mas matalino ako. Ngunit hindi ko na mababago ang nakaraan. Kaya ngayon, tinatanggap ko ang iyong biyaya. Hindi ako tinutukoy ng aking pagkakamali. Hindi ako kabiguan. Hindi ako walang pag-asa. Ako ay iyong anak, minamahal, tinatanggap, at binibigyan ng panibagong simula. Panginoon, palitan mo ang aking galit ng kapayapaan. Palitan mo ang aking guilt ng kalayaan. Palitan mo ang aking hiya ng pag-asa. Gusto kong mabuhay ng may bagaan ang puso. Gusto kong mabuhay ng walang tanikala ng nakaraan. Gusto kong maranasan ang kalayaan na dulot ng tunay na kapatawaran. Sa sandaling ito, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng sama ng loob. Ang mga luhang hindi ko maiyak, ang mga salitang hindi ko masabi, ang mga sugat na pilit kong tinatago. Pagalingin mo ako, Ama. Turuan mo akong magmahal muli. Turuan mo akong magtiwala muli. Turuan mo akong maging instrumento ng iyong kapayapaan. Kung may pagkakataon na kailangan kong humingi ng tawad sa iba, bigyan mo ako ng tapang. Kung may kailangan akong ayusin, bigyan mo ako ng kababaang loob. Ayokong maging alipin ng pride. Gusto kong maging malaya sa iyong pag-ibig. Salamat, Panginoon, dahil sa bawat paghingi ko ng tawad, may kasamang yakap. Sa bawat pag-amin ko ng pagkakamali, may kasamang biyaya. Sa bawat pagpapatawad ko sa iba, may kapalit na kapayapaan sa aking puso. Pinipili kong magsimula muli. Pinipili kong magmahal muli. Pinipili kong magpatawad dahil pinatawad mo ako. Sa pangalan ni Jesus na nagpakita ng tunay na kapatawaran. Amen. Ama kong Diyos, ngayon, hindi lang simpleng paghingi ng tawad ang dala ko sa iyo. Dala ko ang sugat na hindi agad gumagaling. Dala ko ang kirot na pilit kong nginingitian sa harap ng iba. Dala ko ang sakit na minsan ay tahimik pero malalim. Panginoon, may mga taong pinagkatiwalaan ko. May mga taong pinapasok ko sa aking buhay. May mga taong inakala kong hindi ako sasaktan, pero nasaktan ako. May mga pangakong hindi tinupad. May mga salitang binitawan na hindi na mababawi. May mga lihim na sinira ng tiwala.
At hanggang ngayon, may bahagi ng puso ko na takot na magbukas muli. Ama, inaamin ko, masakit pa rin. May mga gabi na bumabalik ang alaala. May mga sandaling napapaisip ako kung bakit nangyari iyon. May mga pagkakataon na gusto kong itanong, bakit ako? Ano ang kulang sa akin? Pero sa harap mo ngayon, inilalapag ko ang lahat ng tanong. Hindi ko man maintindihan ang lahat, nagtitiwala ako na naiintindihan mo ako. Panginoon, tulungan mo akong magpatawad sa mga taong nagtaksil sa akin. Hindi madali, hindi agad-agad, hindi isang beses lang. Minsan, kailangan ko itong gawin araw-araw. Kapag naalala ko ang sakit, pipiliin kong magpatawad muli. Kapag bumalik ang galit, pipiliin kong magpatawad muli. Kapag gusto kong gumanti, pipiliin kong magpatawad muli. Hindi dahil tama ang ginawa nila, kundi dahil ayokong manatiling bihag ng sakit. Ayokong ang nakaraan ang magdikta ng aking kinabukasan. Ayokong ang galit ang magkontrol ng aking puso. Panginoon, kung may bahagi sa akin na naging mapait, pagalingin mo iyon. Kung may bahagi sa akin na naging malamig dahil sa trauma, painitin mo muli ng iyong pag-ibig. Ayokong isara ang aking puso dahil lang sa isang karanasan. Tulungan mo akong magtiwala muli, hindi agad sa tao, kundi una sa iyo. Ikaw ang hindi nagtataksil, ikaw ang hindi bumibitaw, ikaw ang hindi nagsisinungaling. Kung ang aking tiwala sa tao ay nasira, ibalik mo muna ang aking tiwala sa iyo. Panginoon, minsan hindi ko masabi sa kanila kung gaano nila ako nasaktan. Minsan, hindi na posible ang pag-uusap. Minsan, wala na silang pakialam. Pero ikaw, Panginoon, nakikinig. Narinig mo ang bawat luha. Nakita mo ang bawat pag-iyak ko ng tahimik. Alam mo ang bawat panalangin na halos hindi ko masambit. At sa presensya mo, unti-unting gumagaan ang puso ko. Pinapatawad ko sila, Ama. Pinapatawad ko ang mga taong nagsinungaling. Pinapatawad ko ang mga taong nag-abandona. Pinapatawad ko ang mga taong pumili ng iba kaysa sa akin. Pinapatawad ko ang mga taong hindi nakita ang halaga ko. Hindi ko nakahayaang hawakan nila ang kapayapaan ko. Ngayon, ibinibigay ko sa iyo ang hustisya. Ikaw na ang bahala. Ikaw ang nakakaalam ng buong kwento. Hindi ko na kailangang ipaglaban ang aking sarili sa paraang puno ng galit. Ipaglalaban mo ako sa paraang puno ng katotohanan. Panginoon, turuan mo rin akong huwag gawing dahilan ng sakit para masakit din. Turuan mo rin akong huwag gawing dahilan ng sakit para makasakit din. Huwag mo akong hayaang maging dahilan ng sugat ng iba dahil lang sa sugat ko. Gusto kong maging mas mabuti, hindi mas mapait. Gusto kong maging mas maunawain, hindi mas sarado. Gusto kong maging mas mapagmahal, hindi mas takot. Sa proseso ng pagpapatawad, turuan mo akong maging matatag. Hindi ibig sabihin ng pagpapatawad ay babalik ako sa parehong sitwasyon kung saan ako nasaktan. Bigyan mo ako ng karunungan kung paano magtakda ng tamang hangganan. Ang pagpapatawad ay kalayaan, hindi kahinaan. Ngayon, pinipili kong lumaya.
Lumaya mula sa sama ng loob. Lumaya mula sa pagdadala ng bigat ng nakaraan. Lumaya mula sa tanong na bakit nangyari ito. Maaaring hindi ko makuha ang lahat ng sagot, pero sapat na ang malaman kong kasama kita. Habang tinatapos ko ang panalangin ito, ramdam ko ang unti-unting paghilom. Hindi pa perpekto, hindi pa kumpleto, pero nagsisimula na. At ang pagsisimula ay sapat na. Salamat Ama, dahil sa bawat sugat na dinadala ko sa iyo, hindi mo ito binabaliwala. Ginagawa mo itong patotoo ng iyong pagpapagaling. Sa pangalan ni Jesus na nagturo sa amin ng kapatawaran kahit sa gitna ng sakit. Amen. Ama kong Diyos, ngayon ay lumalapit ako sa iyo na dala ang mga sugat na hindi madaling aminin. Ang sugat na nagmula sa loob ng aking sariling tahanan, ang sakit na hindi galing sa estranghero, kundi sa mga taong pinakamalalapit sa akin. Panginoon, mas masakit kapag pamilya ang nakasakit. Mas mabigat kapag ang mga taong inaasahan kong magpoprotekta sa akin ang siyang naging dahilan ng pagluha ko. Mas mahirap magpatawad kapag ang sugat ay paulit-ulit na nararanasan. May mga salitang binitawan na hanggang ngayon ay bumabalik sa aking isipan. May mga pagkukumpara na nagparamdam sa akin na hindi ako sapat. May mga hindi pagkakaunawaan na hindi naayos. May mga pagkakataong hindi ako pinakinggan, hindi ako naintindihan, hindi ako naprotektahan. At sa kabila ng lahat, ako ay nananahimik. Ama, alam mo kung gaano kahirap aminin na may sama ako ng loob sa aking sariling pamilya. Minsan, nahihiya pa akong sabihin ito. Iniisip ko na baka ako ang mali. Baka ako ang sobrang sensitive. Baka ako ang hindi marunong umintindi. Pero ikaw ang nakakakita ng buong katotohanan. Hindi mo minamaliit ang sakit ko. Hindi mo ito tinatawag na drama. Hindi mo ito binabaliwala. Salamat Panginoon dahil sa iyo may lugar ang aking luha. Ngayon, inilalapag ko sa iyo ang lahat ng sama ng loob ko sa aking pamilya. May mga tampuhang hindi maayos, ang mga salitang hindi nasabi, ang mga pagkakataong pakiramdam ko ay mas pinipili ang iba kaysa sa akin. Ang mga desisyong ginawa nila na nakaapekto sa akin. Panginoon, hindi ko kayang dalhin ito mag-isa habang buhay. Tulungan mo akong magpatawad. Hindi ito madali. Hindi ito instant. Hindi ito isang panalangin lang. Pero ngayon, pinipili kong magsimula. Pinapatawad ko sila, Ama. Pinapatawad ko ang mga magulang na nagkulang dahil sila man ay may sariling sugat. Pinapatawad ko ang mga kapatid na hindi nakaunawa sa akin. Pinapatawad ko ang mga kamag-anak na nakasakit sa salita o sa gawa. Hindi ko sinasabing tama ang lahat ng nangyari, pero pinipili kong hindi na ako magpakulong sa galit. Panginoon, kung may parte sa akin na patuloy na naghahanap ng validation mula sa kanila, pagalingin mo iyon. Kung may parte sa akin na takot pa ring hindi mahalin, yakapin mo ako. Ikaw ang Ama na hindi nagkukulang.
Ikaw ang Ama na hindi nang iiwan. Ikaw ang Ama na hindi nagsasalita para makasakit. Kung may pagkukulang sa lupa, punan mo ito ng iyong presensya. At Ama, habang humihingi ako ng lakas na magpatawad sa pamilya, tinuturuan mo rin akong harapin ang isa pang mahirap na bagay, ang pagpapatawad sa aking sarili. May mga pagkakataon na ako rin ay nakasakit sa pamilya ko. May mga pagkakataon na ako rin ay nakapagsalita ng masakit. May mga pagkakataon na ako rin ay naging mapagmataas, naging malamig, naging mapanghusga. Patawarin mo ako at turuan mo akong patawarin ang sarili ko. Minsan, mas mahirap patawarin ang sarili kaysa patawarin ang iba. Paulit-ulit kong iniisip ang aking pagkakamali. Paulit-ulit kong binabalikan ang sana at kung ganito lang sana ang ginawa ko. Pero hindi ko na mababago ang nakaraan. Ngayon, pinipili kong tanggapin ang iyong biyaya. Hindi ako perpekto, hindi ako laging tama, pero ako ay lumalago. Ako ay natututo, ako ay nababago, ako hindi na ang dating ako. Salamat Ama, dahil ang iyong kapatawaran ay hindi limitado. Hindi ito nauubos, hindi ito nagtatampo. Kapag ako ay lumalapit sa iyo, hindi mo ako pinapaalalahanan ng aking kahapon. Pinapaalalahanan mo ako ng aking kinabukasan. Ngayon, ipinapahayag ko, hindi ako magiging mapait. Hindi ako magiging bihag ng nakaraan, hindi ako magiging alipin ng galit. Pinipili kong maging instrumento ng kapayapaan sa aking pamilya, kahit hindi pa kami perpekto, kahit may mga sugat pa, kahit may mga bagay pang hindi na pag-uusapan. Kung may dapat akong simulan, isang paghingi ng tawad, isang paglapit, isang pag-unawa. Bigyan mo ako ng tapang kung may dapat akong tanggapin, na hindi lahat ay maayos agad. Bigyan mo ako ng pasensya, Panginoon. Ayokong ipasa sa susunod na henerasyon ang mga sugat na hindi ko hinarap. Ayokong maging dahilan ng parehong sakit na nararanasan ko. Simulan mo sa akin ang paghilom. Simulan mo sa akin ang pagbabago. Simulan mo sa akin ang kultura ng pagpapatawad. Habang tinatapos ko ang panalangin ito, ini-imagine ko ang aking puso na unti-unting gumagaan. Ang bigat na dala ko sa loob ng maraming taon ay dahan-dahang ibinababa sa paanan mo. Hindi ko na ito babalikan. Pinipili kong lumaya, pinipili kong magmahal muli, pinipili kong magpatawad kahit mahirap. Dahil sa pagpapatawad, may kapayapaan. Sa kapayapaan, may kalayaan. Sa kalayaan, may bagong simula. Salamat Ama, dahil hindi mo ako pinipilit, kundi tinuturuan mo akong ng may pagmamahal. Sa pangalan ni Jesus na nagpakita ng sukdulang kapatawaran kahit sa krus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.